parang wallpaper talaga. Oh my God. Problema mo yun. Problema mo yun. Video 5. It's so fun! Wala. What? Wala, ang saya! Uy, it's so fun! Kaya ko to. Ikaw, kaya mo?
Tapos, buhay lang ice cream. Ayoko nang lumabas. Ani? Ha? Wala lang 30 baht ah. Samsi. Ang Pinas yung mga prutas dito, oh. Nga. Okay. Ani la? Ani? Ano ba? Ano ba kan? Uy! Oh my God! Ang sarap ng santo! So big!